mga sarang hayop na mga kanyan. Ako nga pala si Paulo. At nag-ahit ako para sa content na to. Para magmukha rin akong K-popper. Kasi di ba mahilig ako sa K-pop? Lagi ako nakikinig ng K-pop. Alam ko lahat ng album, ng trailer, ng Blackpink, yung Army, gera-gera. Kahit hindi pa naman sila sumasabak sa gera. Dadaan natin ng mga K-pop memes na pinadala sa akin ng mga admin kong putaham ni Da. Kaya simulan na natin. Galing kay John. Solis ang... Ba't hindi mo ginapit ng K-pop? Ano ba naman yan? Insulto sa K-pop. Cancel ka sa Twitter. Ba't kaya ako sa kanilang getong kultura, no? Yung kakain sa harap ng camera. Ang kwento sa akin, kung bakit daw sila ganyan, kasi di daw sila lagi kumakain ng sabay. Kaya hinahanap-hanap nila yung may kasabay silang kumain. Kaya huwag ka makikinig sa tropa mo. Putaham nila siya. Sunod, galing kay Pesci. Nakapakinis si Jobit! Jobit Hamlin na! Hey! Nagpasya na ako, mamahalin kita, Jobit. Sa kinis ng iyong boses at kinis ng iyong balat. O, dami ko nakitang ganyan na lalagay yung kanta ni Jobit sa mga K-pop na music video. Wow, at syempre dekalidan tayo dito. Itong pinakamaganda lang pinasok ng mga admin natin. Yung naglagay ng PNG lang. Ano ba naman yan? Hindi yung dekalidad. Putaham nila naman. Kaya maganda naman ako ni Chihawa. Kayo ang sunod dito. Lahat pagtitripan. Kaya mag-subscribe na kayo at pindutin yung notif bell para di nyo malagpasan. Sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Nod, galing kay JC. Mamang sorbetero, anong alam mo? Tindang ice cream, gustong gusto ko. Pindutin nyo lang utong bell ng sorbetero sa baba. Pawi mo, sama ng Ito may ice cream nila. Diba alam ko yung ice cream po? Basta may legs ako nakikita at makintab na kilikiling hindi edited. awang muling ikaw ay batang munti. Hindi na munti ang bata ko pag pinapanood to. Bigyang ligaya ngayong nag-araw. Mga copyright, hindi ko alam kung paano ako mga-copyright. Kaya matatagal ang labas ng video na to. Ilang beses ko to may edit, leche. Kaya ayoko ng mga ganitong content yung puro kanta. Delikado ko dyan. Sunod! Pero putaham nila para sa content. At para sa mga K-popers, Army, Black Nips dyan. Para sa inyo to. Galing kay Brian. Copyrighted. Totoo yun? Seryoso yun? Kaya kala ko i-check sandali. Iglesia. Putaham nila meron nga! At ang dami pa! Seryoso yan? Eh sino yan? Ang dami nila. Totoo ba to? Wala siya review pero talaga bang may nagsasamba dyan kay Chaeyoung? Sino ba si Chaeyoung? Alam ko yun kilala ko si Chaeyoung eh. Kaya kailangan ko lang maalala yung mukha niya kasi ano ako dami ko na nakikita mga K-popers eh. Member of Twice. Ay, kilala ko yan. Ano ka ba? Twice ako eh. Beses lang kailangan ko para maalala lahat ng mga pangalan nila. Sunod, galing kay Earl. Shh, manahimik ka. Lalaking galit na galit sa BTS kahit wala naman silang ginagawa sa'yo. BTS Bayot. BTS Bayot. BTS Bayot. Inggit na naman kayo mga lalaki po. Hindi kayo kasing gwapo ng mga yun. BTS Bayot. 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 Yung fandom sa BTS K-pop Bayot. sa lalaki, BTS nilalagay yung feminine side, di ba, malinis, hindi buhukin, BTS na dati no 90s o 80s siguro, BTS sa Hollywood, di ba, sa western na influence, yung mas mga brusko, mas mabuhok, yung mas parang manly, di ba, testosterone na dugo ang pinupush
Ngayon, uso na, siguro nalaos na o meron ng kasabayan ngayon ng mga ganong klase. Stereotype sa klase ng lalaki, sumikat ang K-pop. Yun yung tingin ko kasi, di ba ko isip mo para sila yung Asian na influence naman. At maganda yung benta sa South Korea para mas makilala sila. Wala naman sila maasahan sa North Korea, di ba? So, sarili na lang nila kanilang ipupush sa worldwide scale, di ba? Para yumaman ka, kailangan makilala ka sa buong mundo. Ganun lalakas sa iyong turismo, ganun lalakas sa iyong ekonomiya. Kay Baba, Pinoy boys when it comes to Twice, Pinoy boys when it comes to BTS Bayot. BTS Bayot. Nakakakancel ako sa Twitter, kasalanan niya yan. Hindi ako nagsabi ha. Yung mga tangang bata dyan. Tandaan nyo, sino nagsabi? Hindi ako. Isa akong K-popper. Sunod, galing kay Weird. Hi, ano daw mukbang? Ba't umumang Hindi. ka? Nahirapan siya. Ang filter. Tapos bigla nang ka siya. BTS! Ano ba naman? Hindi yan ang tinuturo sa mga kababaihan. BTS Bayot. Ilan na kayo mga lalaki ang nakumpara sa mga K-pop idol ng mga kanilang mga crush? To galing kay Sedi. Tito Pa, ba't ka gumagamit ng purple ba? Army ka ba? Oo, Army ako! Pinapanood ko ang BTS. Lahat ng kanilang mga music video, yung sorry, Samgyupsal, Kim Jong-un. Pinapanood ko lahat yan. Sarang heyo. Ano ba bilis sa purple bate? Baka gumagamit ng purple? Lagyan mo ng purple dyan, pao. Magalit kayo, wala akong pake. Anong gagawin? Kakancel nyo ako sa Twitter. Wala akong pake. Ayan na nagpaparamdam naman ako ni Chinawa. Isusunod ko sa mga video, okay? Mag-alala. Gani kay Acer. Spaghetti pababa. Ako, BTS ba? Yung talaga. Spaghetti pababa. Ingit lang kayo, hindi kayo marunong sumayaw ng ganyan. Ganun ba? Bumababa rin ba ang self-esteem nyo parang spaghetti? Huwag kayo mag-alala mga lalaki. Ganyan din naman sa mga babae sa TikTok. Binaliktad nyo lang. Sunod, galing kay Mervin. Makaka-copyright tayo. 부른 듯이 무너진 Ito yung kala mo pag kinakanta mo tapos naka-earphones ka. 가시 옷가지락 잡겠다고 Tama ba yung kinakanta yan? Ay, may binabasa nga pala sa monitor yan. Sa prompter. 커피 웃어라고 저리가 이제 날 Twice na kahirapan ba to? Ay, Blackpink pala. Pare-pareho lang sa akin niya kasi isa akong K-popper. Nag-away-away na sila. Ano bulbo? BTS Bayot. Eksakto yun. Eksakto. Sunod, galing kay Joshua. 자몽 생각보다 향기 좋다. 근데 저는 약간 향수나 향초 같은 거는 자몽 같은 향기는 안 좋아해요. 꽃향기 나는 Cancel! Si Park. Lako, cancelled lahat ng K-pop. Bawal magmura. Ito, pinakikinggan ng mga bata. Ngayon ako po. North Korea, sa kumpanya na sila. Galing kay Zuyu. Red Velvet. Pulang bulbol. Naniniwala ba talaga kayo puti ang mga kilikili na? Hindi ko sinasabing masama yun. Nasasabi ko lang. Baka lang magkaroon kayo ng unrealistic standards sa sarili nyo. Kung ilang mga babae, yung mga batang babae dyan, syempre, iniidolo nyo, baka magkaroon kayo ng unrealistic standards sa sarili nyo. At pag hindi nyo to naabot, kala nyo hindi na kayo maganda. Maganda kayo at pangit sa sarili nyo paraan. Tandaan nyo, may mga editing yan, meron yung mga makeup, meron yung mga diet regimen na literal na ginagawa silang estatwa o rebulto ng perfection. Pero tandaan nyo, yun ay pansandalian lamang, di ba? Hindi yan hindi yan pinanganak na ganyan. Hindi yan pinanganak na mga ganyan. Yung mga dyan, di ba maraming Kami maniniwala sa paawa-effect nyo dahil huling-huli na namin kayo. huling-huli natin yan. Kaya sa mga lalaki, huwag kayo maiinis. Galing kay Jurilo. Hindi kasi sabi mong 5 lang, SB19, hindi. Galing kay Bubod ng Bayabas. Malipay nilagay. Basta Asya, Chinese agad. Ito racist. Huwag kayo masasaktan. Opinion lang ito ng isang inggit na hindi kay Paparer tulad ko. Ito
Ito ako pa nagsasalita. Kaya, pag sumisigaw ako sa kalsada ko. Ito lahat ng mga hindi dahil kalidad na meme sa Facebook. Yun. Maka-cancel na naman ako kahit hindi ako gumawa kasi mga tanga yung mga nasa Twitter, leche. So, no? Galing kay Dang. So, you guys should go first. How do you sleep when you lie to me? All the shame and all the danger. I'm only Kaya kilala ko yan, si Liza Soberano. Tama. How do you sleep when... Tell me, how do you... Ako, lagot ka sa K-popper. Tell me how... Parang yung mga manok pag pakakainin na lang ng tatay mo. Dinner for this afternoon. I don't have any comments. Okay. Next line. What's wrong with you? Aray ko. Ayoko na. So, no, hindi ka pwede maging K-popper. Galing kay James. Hamburger yan. Oh, alam ka. Aye. Galing kay Ron. Mga fanboy na nagsa-sound trip sa com shop. No, I want it. 입에 바를 수 누가 뭐라 해도 난 Copyright na naman ako, leche. 힘을 오늘부터 이상하게 Alam ko lahat to eh. Memorize ko to lahat eh. So, tinignan niya yung gilid niya. Pinanonood ba sa akin? Baka maingit sila eh. Sunod! Galing kay Jose. Great taste white caramel ang may sweetly namnam. Dito edited. Actual to. Kasasarap ng tamang timpla. Oh, sabi niya kamukha ko. Lagyan niyo salamin. Sige na. Real coffee at cream Kahit caramel. ako pagpapawisan yung mukha ko pag nakita ko kumakanta siya ng ganyan. Sweetly namnam. Lalabasan na ako ng sweet white caramel. Sweetly namnam. Take a break at sweetly namnamin ng bawat New Great sandali. Taste White Caramel. Bagbagsak ang ice cream dyan ng blank twice. Sunod! Bob OG. Blackpink kung di pa chill. O diba, sabi ko sa inyo, di ko lang kung totoo man yung iba dyan, o edited, o galing sa iba. Pero yung to unrealistic na tingin sa sarili nyo na maging kamukha nila, dahil hinay-hinay lang. Ayan po! Kaya okay, popperist eh. Makinig kay Gio, mga K-popperists. Para makapunta ako ng Korea. Putam nila naman. Sunod! Diba? Mukha ito ng Leon. Ha? Ano ba? Babastos nyo? Galing kay iyot ni mo. Hoy! Hindi kayo naka-face mask! Black twice, pink. Ito ako pag-uwi na galing trabaho na. Ayoko na! Pagod na ako! Walang oras ako nakatitig sa screen. Kasi hindi naman ako maaalala ng boss ko. Wala ubuwi. Dapat kinolor grade mo pa to ng katulad sa labas. Pero okay lang, diba? Effort. Yan ang gusto ko, mga dekalidad. Ganito ka rin ba ka-fresh pag uuwi ka na? O sila lang yun? Sunod, maraming salamat. Puta kami na naman, bol. Ano ba? Hagi na lang ikaw. Gusto ko mahalin din ako ng mga K-popper. Wala narinig yung mga terms na glass skin. Tapos yung single eyelid ba yun? Pucha. Masyado na nilang dinutot-dot yung individual. Pati ba naman yung alam nyo pa? May nakita pa ako sa Twitter, armpit ni Cheo. So, pag magtumanda na sila, tapos nakita nila yun. Talagang iniidol nila yung kada parte nung K-pop. Marami akong idol, pero never ako umabot sa ganun level. Bayag General Luna. Okay, akin na yung Twitter na yung handle na yun. Bayag General Luna. Akin lang yan. Utong ni Goyo. 푸타입니다. Talagang medyo obsessive na di ba? Pero kailangan may balance yan lahat ng bagay, lalo pag iniidolo mo sila. Hindi ko lang kung healthy pa yun, pero problema nila yan. Galing kay Casey Di ba ang B sa PUBG? Bayo. How you like that? Galing kay David. You want great hair? Pero tututsyang kahit tututsyang Pwede na, pero wala eh. Nung dumaan na si Jobit, siya doon mataas sa standards. Idolo na eh. Idolo.
Lisa ng malas. Hindi, kailangan ko takpan yung mata niya. Ano ba? Gusto lang niya maging tulad. Yun nga eh. Hindi nyo kailangan maging katulad nila. Maging pangit at maganda sa sarili nyong paraan. Okay lang yan. Sunod! Hey! Kala ko nakalimutan ko na to eh. Ito ko na naman yung mukha niya, leche. I don't wanna know. I don't wanna know. Galing kay JD, Ice Cream Girls. Oh, walang kwenta yan. Like, wala kang labang kay Ibana. Mas malaki din ni Ibana sa'yo. Yan ang nagpapatigas ng aking ice cream. Sunod, still lim. Dilawan! Si Park. Galing kay Carl. Marami nang Itong K-pop concert na gusto ko. Hey! Taas yung light stick. sa kanilang Glow stick natin. Pero ang Manila Bay ay John Ray! Cancel ka, John Ray. Hello, si John Ray. Sabi ko na, itaas natin ang glow stick ng kahirapan. Talo na Blackpink, twice BTS, sabay-sabay. Ayoko na. Gusto niyo pa ba ng K-pop memes? I-like niyo na agad. Taas yung glow stick at i-like na to. Susunod naman natin ang mga Konichiwa. Tsaka pindutin niyo na agad yung ice cream bell sa baba. Huwag niyo katay like, share sa mga putaham ni Dang Sarang Heyon, yung friends. At huwag niyo kalimutan subscribe.